Hello guys! Baka hindi pa po kayo subscribe sa Pilipina. Please like and share at pakihit po ng notification bell para updated po kayo sa susunod kong vlog. Hello guys! Welcome back to my another short vlog. So, ikuwento ko lang sa inyo guys kasi ang dami ko binili mga herbal kanina. Small plants sa market. So, nagtry po kami ng husband ko magpakulo ng ilang piraso ng dahon at inilagay po namin sa kumukulong tubig. You know why? Kasi po, ang tagal-tagal ko nang hindi gumagaling sa aking ubo na hanggang ngayon po ay talagang istorbo sa akin pang-araw-araw na kumumuhay. So, ayan, nakakatawa, diba? Nilagyan ng husband ko ng kunting kiting ko ointment pa sa loob ng tubig talaga. So funny, pero it's natural po. So, I try myself na gagaling po ako in a natural way. Kasi po, talagang ilang balik ko na sa tutor. Ang dami ko po na-try mga medicine, but hindi po talaga ako gumagaling sa aking bronchitis, guys. Talagang I don't know why. So, pray na lang at saka maniwala tayo sa mga bagay na gusto natin gawin. Like this, experiment po ako kung ako'y gagaling sa aking ubo. So, I'll see you guys on my next vlog. At ikukwento ko sa inyo kung mag-work po itong bago naming experiment in a medicinal, in a natural way. Kasi guys, talaga nakakastrobo sa akin pamumuhay. Pang-araw-araw pamumuhay. Okay, bye-bye. Thank you for watching. I'll see you on my next vlog.